may pulo surusi nagtubag eh. Tubag surusi. Pre, ilak mo ng mga motor. Grabe ito registro hindi oh. Yo, pati nagkakita na kali kagabi na stranded na kaya oh. Doon na po si tubig hindi kasabi. Dalag. Ha? Dalag. Advertise po grabe na. Grabe ka ba yan oh? Ba sa Sentro Mall, ba sa Sentro Mall? Ba? Di man? Adakal naglag da man. Dili mo sa nagralag? Na. Gasolina no. Nilapok ng maray. Mo si nakapos ka po nagabis ka ba ID eh. Kada labi ng mga nakalapok. Ah? Tukod lagi ka? Yes, for the vlog. Ay, pila na po na camera mo. Udi oh, sa helmet ko. Udi oh. Edit mo pa, ikat mo pa na po. No, capture it. Grabe sila po kidi oh. Amo sila ka ba kahapon no? Ha? Nakalabot ka pula ka ba ID? Para, ito ba ko ito? Hindi ba naglig kahapon? Kung kapitag din wala ka. Kasi kung ko din mapanahon. Grabe nila po kidi oh. Sus, marusik pa di guys. Kaya ba kadi tinampo, nakadi pulanggi. Puluhan taro ka na sana kadi oh. Halos sa kagad no si pang LCC. Sus ko kadi ding lapok. Pagka di nag-init ka na ano naman hindi ka na problema, kanalpog. Nilagyan diyan to ano lapok. Grabe so lapok hindi sa pulang ni, grabe so ba hindi kagabi. Sus ka deh guys. Grabe sila po kini ay. Pinay ko kadi. Bila ka pa kuno ding marami kapon. O nga na medyo nagkuha na so tubig. Guba na. Kaso din na nga may katawag dito rin sa tinaluasan, puro na lapok. Grabe, ano pa ba kayo ito inumahan? Fun. Kali guys, grabe rin lapok. Patakaran mo rin lapok.
Yun, ito sting guys eh. Hilit ng ano, hilit baka nga yung anak puro na lapok eh. Ay pala na baka nila po sa luwas. Sus, marupit. Ibang mga tila nagbukas kasi ito ay di ba man, kung mga man drugstore man, puro kas man tindaw. Makiram nilang mas kepo talaga ng tawad yung drugstore. Sus, kari ko yung siguro sa mga pinakakasi eh. Puro ang pagkati ano, rampa. Oh, pwede sa akin titerak manong pulang di. Puro nito na rampa. Ngayon, ito ka tinumba eh. Puro din na nga min. Grabe. Ito ko eh. Pag-aaral pa sa sulungi din sa ano, pagay po lang din, sa sentro. So,